Isang mabait na dato, 10 na kanyang mga kapatid at kanyang mga pinsan ang marahas na hinatulan ng parusang kamatayan ng mga Kastila. Mahigit 400 taon na ang nakakaraan. Sino si Magat Salamat? Wait lang, for those who do not understand Tagalog or do not speak Tagalog, don't forget to turn on the captions below for the English subtitles. Or you can also let me know in the comments below if you would like to see an English version of this video. Now back to our topic. Mabuhay o sa Kapampangan, luwid kayo. Sino si Magat Salamat? Marahil ay nakita nyo na ang kanyang pangalan sa iba't ibang mga kalsada sa Pilipinas. Pero ano nga bang alam natin tungkol sa taong ito? Si Magat Salamat ay isa sa aking mga ninuno. Isa siyang dato na Kapampangan. Isa siya sa mga anak ni Lakandula. Si Lakandula naman ang siyang huling hari ng Tondo o huling lakan na naghari sa Tondo. Na siya rin kinikilalang isa sa mga paramount dato o ang pinakamataas na hari sa Luzon. Kabilang ng kanyang kapatid ang aking ninunong si Raja Matanda ng Maynila. At bagamat hindi si Magat Salamat ang pangalan na anak ni Lakandula, sinasabing siya ang itinalagang tagapagmana sa trono ng kanyang ama sa makasaysayan at makapangyarihang mayamang kaharian ng Tondo. Ang kanyang pangalan na kuya na si Dato Dionisio Capulong ay siya namang naghahari sa sinaunang bayan ng Candaba sa Pampanga. At nang mamatay naman ang kanilang dakilang amang si Lakandula noong taong 1575, ay iniluklok ng mga Kastilang mananakop ang kanilang pinsang si Agustin de Legazpi bilang lakan ng Tondo sa ilalim ng mga Kastila. Sinasabi rin ng mga taong bayan noon na napakabuting dato daw ni Magat Salamat. Busilak ang kanyang puso. Katunayan nga'y, hindi mo man daw siya mapagkakamalang isang dato kung siya'y iyong makakasalubong habang naglalakad sa daan. Pagkat napakamapagkumbaba o humble ng napakabait na binatang datong si Magat Salamat. Isa rin daw siyang tagapagtanggol ng mga mamamayan, ano man ang kanilang antas sa lipunan. Isang matapang na datong handang ialay ang kanyang buhay upang iligtas ang mga nangangailangan ng tulong. May mga kwento pa nga noon na may iniligtas siya ng mga nalulunod sa Ilog Pasig. At hindi man daw siya nagdadalawang isip upang tulungan at ipagtanggol ang mga nangangailangan. Nagbibinata pa lamang si Dato Magat Salamat noong pumanaw ang kanyang ama noong taong 1575, noong magsimulang sakupin ng mga Kastila ang kapuluan at mga kaharian ng Luzon, nang masaksihan ng batang dato ang pagbagsak ng kanilang lipunan sa kamay ng mga Kastila. At kalaunan noong mga taong 1587 hanggang 1588 ay nasangkot si Magat Salamat sa isang malawakang pagtangkang pag-aklas laban sa mga Kastilang mananakop. Kabilang si Magat Salamat sa mga pangunahing pinuno ng tinatawag na Tondo Conspiracy o Revolt of the Lacans, isang malaepikong pinaplanong malawakang pag-aklas ng mga dato ng Luzon laban sa mga Kastila, kasabwat ang mga Hapon at maging ang Sultanato ng Brunei upang patalsikin ang mga Kastila sa Maynila at sa kabuuan ng Luzon. Ngunit sa kasawiang palad, habang naglalakbay si Dato Magat Salamat patungong Brunei upang hikayatin ang kanyang kamag-anak na sultan, ay pinagtaksilan siya ng isa sa kanilang inaakalang kakampi. Ibinunyag o sinumbong ni Antonio Surabao sa mga Kastila ang plano at sabwatan ng mga lakan at mga dato. Kaya naman, bago pa magsimula ang kanilang tangkang pag-aaklas, ay dali-dalian silang ipinagdarampot at ikinulong ng mga Kastila. Marahas na pinarusahan ng mga Kastila ang mga nasasangkot sa tangka o sa buwatang ito. Lalo na ang magpipinsang sina Magat Salamat, Agustin de Legazpi, Dionisio Capulong, Gabriel Tuambasan, Martin Pangan at marami pang iba. Ang mga kapatid ni Magat Salamat na sina Dato Dionisio Capulong at Dato Felipe Salonga kasama ng iba pang mga dato ay ipinatapon sa Acapulco sa bansang Mexico. Sina Magat Salamat naman at iba pang mga pinuno ng pag-aaklas ay hinatulan ng kahindik-hindik na parusang kamatayan at maging ang lahat ng kanilang mga pag-aari ay inangkin ng mga Kastila. Bagamat hindi nagtagumpay ang kanilang tangkang pag-aaklas ay hindi rin naman nasayang o nawalang saysay ang kanilang kabayanihan. Isa si Dato Magat Salamat sa mga unang nag-alay ng kanilang buhay upang ating makamit muli ang ating kalayaan at kasarinlan ng ating mamamayan. At ang kanilang pamanang katapangan at kabayanihan ay patuloy na dumadaloy sa diwa ng ating sambayanan. Para sa karagdagang kaalaman ay abangan lamang ang aking mga susunod pang mga video.
video, alamin natin kung ano ba talaga ang tangka na ito, ang Tondo Conspiracy. Alamin natin kung gaano ba talaga kalawak ang Revolt of the Lacans, kung ano ba talaga nangyari kina Agustin de Legazpi, Martin Pangan at marami pang iba. At abangan nyo na rin ang aking bagong sinusulat na aklat tungkol sa mga Luzones. Hanggang dito na lamang muna sa ngayon. Huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment at mag-subscribe. At kung gusto nyo akong tulungang gumawa pa ng mas maraming video gaya nito, suportahan lamang ang aking Patreon o bumili ng aking libro. Maraming salamat po. Hanggang sa muli, kita-kits o sa Kapampangan, Mikitex!